Nagsisimula ang pelikula sa isang batang lalaki na nagngangalang Queen na naglalakad sa mataong kalye ng London. Dumating siya sa isang underground construction site kung saan nagtatrabaho ang kanyang ina na si Karen bilang project engineer. Pagkatapos ng maikling pag-uusap, tumakbo si Karen para hawakan ng isang urgent na issue sa site. Pagkatapos ay nagsimulang umalis si Queen, ngunit nakasalubong niya ang isa sa mga construction workers sa daan. Hinamon siya ng manggagawa na pumasok sa isang madilim na lagusan at tinanggap ni Queen ang kanyang hamon. Kumuha siya ng torchlight at unti-unting nawawala sa dilim habang iniilawan niya ang mahiwagang daanan. Sa kalaunan ay natisod si Queen sa isang kakaibang texture na parang dingding sa ibabaw na naglalabas ng apoy kapag nahawakan. Patuloy niyang ginagalugad ang ibabaw. Hindi alam na ito pala ay ang kaliskis ng isang natutulog na dragon. Biglang naglabas ang nilalang ng bolang apoy at ipinakita ang napakalaking anyo nito. Si Queen ay nagmamadaling lumabas ng lagusan, natakot sa kanyang nasaksihan. Sinusubukan niyang bigyan ng babala ang lahat tungkol sa napakalaking dragon na nagtatago sa mga anino, ngunit bago sila makapag-react, isang mahina at nakakatakot na tunog ang maririnig sa lugar at ang nilalang ay lumabas sa lagusan. Ang buong lugar ay nagliyab sa loob ng ilang sandali at si Queen at ang kanyang ina ay nagmamadaling pumunta sa elevator upang makatakas. Sa kasamaang palad, ang dragon ay bumangon mula sa apoy at mabangis na inatake ang elevator. Si Queen, bagaman nanginginig sa takot, ay nakaligtas sa pag-atake, ngunit ang kanyang ina ay kalunos-lunos na namatay sa proseso. Sa susunod na dekada, lumitaw ang mga katulad na uri ng malupit na dragon sa buong mundo. Ang mga halimaw na nilalang na ito ay nagdulot ng malawakang kaguluhan at nangibabaw sa mundo na iniiwan ng populasyon ng tao sa bingit ng pagkalipol. Lumipat ang eksena pagkalipas ng dalawampung taon na nagpapakita na ang mga dragon ay lumiit ang bilang. Gayunpaman, naging mas agresibo sila habang naghahanap sila ng kakaunting mapagkukunan ng pagkain. Nagmature na si Queen at ngayon ay namumuno sa isang grupo ng mga nakaligtas sa patuloy na pag-atake ng dragon. Magkasama silang nagtatag ng isang kanlungan sa ilalim ng lupa sa isang inabandunang ng kastilyo, kung saan sila sumilong mula sa walang humpay na banta ng mga dragon. Ang mga nakaligtas na ito ay nakikipagsapalaran lamang sa labas kung kinakailangan, tulad ng pangangaso ng pagkain sa mga bukid. Isang araw, nahuli ni Queen ang kanyang kaibigan na si Eddie at ilang iba pa na sinusubukang umalis sa kanilang komunidad. Mariin niyang pinayuhan ng mga ito laban dito at idiniin na magiging hapunan sila ng dragon kapag makita sila nito. Nangangatwiran si Eddie na mamamatay sila sa gutom kung mananatili sila sa likod dahil sa hindi sapat na supply ng pagkain. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Queen na ang kakulangan sa pagkain ay pansamantala lang hanggang sa mahinog ang kanilang mga pananim ngunit ang paglabas ngayon ay magiging mapanganib. Sa kabila ng mga babalang ito, nananatiling determinado si Eddie na maghanap ng pagkain, handang harapin ang mga panganib na lampas sa kanilang kanlungan. Kinaumagahan, si Eddie at ang ilan pa ay maingat na pumunta sa bukid. Mabilis na nakita ng security guard sa tore ng bantay ang ilang dragon na papalapit at agad na nagpadala ng distress signal sa buong kastilyo. Bilang pinuno, mabilis na nagorganisa si Queen ng isang koponan upang harapin ang mga mababangis na dragon. Nalaman din niya na si Eddie at ang iba ay nasa labas ng field at nagtakda siya ng isang rescue mission para sa kanyang mga tao. Sa field, nakita ng grupo ni Eddie ang isang dragon na papalapit mula sa malayo. Ang nilalang ay lumundag at bumuga ng mga bolang apoy bago sila makapagtago. Sinusunog nito ang buong plantasyon at mabilis nilang napagtanto na nakulong sila sa apoy. Sa sandaling iyon, dumating si Queen kasama ang kanyang mga tauhan at nagutos na magbuga ng tubig sa buong field. Ginagawa nila ito sa isang desperadong pagtatangka na itago ang kanilang presensya habang ang makapal na usok ay nagiging ulap sa paningin ng dragon. Gayunpaman, sinisira din ng pagkilos na ito ang kanilang nilinang na supply ng pagkain. Sumugod si Queen sa field na suot ang kanyang protective gear at mabilis na ginabayan ng kanyang mga tao pabalik sa kanyang truck. Habang sila ay nagmamaneho, isang dragon ang humarang sa kanilang dinadaanan at humarap sa kanila. Ang nilalang ay nagpakawala ng isang mapangwasak na daloy ng apoy at nahuli ang anak ni Eddie na hindi pa nakakarating sa trap. Ang grupo ay nagmamadaling tumalikod at tumakas sa kabilang direksyon, desperado na makatakas sa kaligtasan. Bilang resulta, ang buong komunidad ay nagdadalamhati sa malagim na pagkawala ng batang lalaki. Ang matalik na kaibigan ni Queen na si Creedy, ay nagpahayag ng kanyang pagkabigo at nangatwiran na ang desisyon ni Eddie na umalis ay humantong sa trahedyang ito. Ibinahagi din ni Queen ang pagkabigo na napagtanto na ang mga aksyon ni Eddie ay hindi lamang naging sanhi ng pagkamatay ng kanyang anak ngunit sinira rin ang kanilang buong supply ng pananim. Nakikita nila ang kanilang mga sarili na nahihirapan tanggapin ang kalungkutan pati na rin ang malupit na mga katotohanan ng kanilang marupok na pag-iral sa isang mundong pinangungunahan ng mga dragon. Kinaumagahan, isang convoy ng mga armored vehicle ang dumating sa labas ng kastilyo. Lumapit sa kanila si Crady at ang security team at ang pinuno na si Van Zan ay lumabas sa kanyang armored jeep. Humihiling siya ng isang pulong sa taong kinauukulan. Ilang sandali pa, dumating si Queen upang makita si Van Zan na ipinakilala ang kanyang grupo bilang mga mangangaso ng dragon. Ibinunyag niya na sila ay aktibong nangangaso ng mga dragon at nasa isang misyon na alisin sa mundo ang mga mapanganib na nilalang na ito. Nagtatanong si Vanzan kung siya at ang kanyang mga kasama ay maaaring sumilong sa kastilyo upang mabawi at maibalik ang kanilang mga sandata. Si Queen ay nananatiling may pag-aalinlangan at tumanggi na silang manatili. Upang patunayan ang kanyang mga pag-aangkin, bumunot si Vanzan ng isang matalas na ng ngipin na iginiit na natalo niya ang isang dragon sa panahon ng pangangaso at binunot ang ngipin nito. Ibinunyag pa niya na ang pangunahing kahinaan ng dragon ay ang kanilang mahinang paningin sa panahon ng takip silim na tinutukoy niya bilang magic hour. Nang makita ang ebidensya, pumayag si Queen na manatili sila, ngunit mahigpit niyang binalaan sila na huwag magdulot ng anumang gulo sa loob ng kanilang komunidad. Pagkarating, ang bagong grupo ay nagmaneho ng kanilang mga nakabaluti na sasakyan sa kastilyo, habang ang kanilang piloto, na si Alexandra, ay lumilipad sa kanyang helicopter. Sa sandaling pumasok sila sa loob, inutusan ni Queen Crady na bantayan sila at huwag pababayaan ang kanilang pagbabantay. Pagkatapos, nakita ng security guard na nagmamanman sa lugar ang isa pang dragon na lumulutang sa kalangitan. Agad niyang pinatunog ang mga alarma na pinangunahan ng magkabilang koponan na magsama-sama upang maghanda para sa isa pang labanan. Kasunod nito, tatlong lalaki ang ipinadala sakay ng isang motor upang makarating sa lokasyon kung saan nila balak manghuli ng mga dragon. Ang kanilang gawain ay mauna sa grupo at mag-install ng parang radar na aparato sa mga field kung saan inaasahang pupunta ang mga dragon. Ang aparato ay binubuo ng tatlong pole na nakaayos sa isang tatsulok na formation at dapat na maingat na nakaposisyon upang makita ang mga dragon. Matagumpay na na-deploy ng dalawa sa mga bikers ang device sa itinalagang site. Gayunpaman, ang pangatlong rider ay nakatagpo ng isang aksidente at malungkot na sumuko sa kanyang buhay bago makumpleto ang misyon sinubukan ni Vanzan na makipag-usap sa ikatlong miyembro ng koponan ngunit walang natanggap na tugon. Samantala, si Alex at ang kanyang koponan ay sumakay sa helicopter upang harapin ang dragon. Ang nilalang ay biglang lumitaw sa likuran nila, ngunit saglit na nawala sa manipis na hangin. Nawala ito sa paningin ng team at pagkatapos ay nag-drift ng walang patutunguhan dahil ang radar device ay hindi ganap na nakadeploy sa kabutihang palad na ni Queen ang mga kaganapan at mabilis na nahanap ang ikatlong biker. Ginamit niya ang kanyang walkie-talkie para ipaalam kay Van Zan ang kalunos-lunos na kinalabasan. Pagkatapos ay itinuro sa kanya ni Van Zan kung saan ipoposisyon ang ikatlong raider at pinamamahalaan niyang ilagay ang makina sa tamang lokasyon. Samantala, si Alex at ang kanyang team ay nakakuha ng visibility sa oras na makita ang isang dragon na umaakay patungo sa kanila. Pagkatapos ay inutusan niya ang isa sa mga miyembro ng kanyang koponan na mag at kumilos bilang pain. Kinuha ng lalaki ang kagamitan at tumalon mula sa helicopter para makuha ang atensyon ng dragon. Ang diskarte ay nagtagumpay habang binabago ng dragon ang target nito at tumungo patungo sa lalaki. Pagkatapos ay ginamit niya ang kanyang parachute at ligtas na nakaalis sa paningin ng dragon. Di nagtagal, Tumalon mula sa helikopter ang dalawang iba pang lalaki mula sa koponan ni Van Zand upang bitagin ang dragon gamit ang isang lambat ngunit walang kahirap-hirap na kumawala ang nilalang at nilamon ng isa sa mga lalaki. Ang isa ay nabigo upang buksan ang kanyang parachute sa oras at nakalulungkot na nahulog sa kanyang kamatayan. Nakatanggap si Queen ng tawag na ang dragon ay patungo na ngayon sa bundok kung saan siya matatagpuan. Pagkatapos ay nakipag-ugnayan sa kanya si Vanzan at iminungkahin na kumilos siya bilang pain sa isang huling pagtatangka upang talunin ang dragon. Sumang-ayon si Queen ng walang pag-aalinlangan at sumakay patungo sa halimaw. Sa kritikal na sandali, nagawa ni Van Zan na barilin ang nilalang at sa huli ay pinabagsak ito. Pagkatapos ng labanan, nagtipon si na Queen, Alex, at Van Zan upang talakayin ang kanilang mga susunod na hakbang. Ibinahagi ni Alex ang kanyang natuklasan na ang lahat ng mga dragon na napatay nila sa ngayon ay babae. Ipinapalagay niya na ang mga dragon ay mabilis na nagpaparami, umaasa sa isang nag-iisang lalaki upang lagyan ng pataba ang maraming mga itlog. Sa sandaling iyon, ibinunyag ni Vanza ng kanyang susunod na misyon upang mahanap at malis ang lalaking dragon, sa gayon ay mapupuksa ang buong species. Iminungkahi niya na pumunta sila sa London para patayin ang dragon na pinaniniwala ang natutulog doon. Pagkatapos ay inanyayahan ni Van Zandt si Queen at ang kanyang koponan na magsanib puwersa para sa misyong ito. Gayunpaman, tumanggi si Queen na babahala na ang pangangaso sa lalaking dragon ay maaaring magpagising sa mga nilalang na gumanti at hindi na niya maaaring ipagsapalaran ang buhay ng kanyang mga tao. Dahil sa pagkabigo, galit na umalis si Van Zandt sa lugar at tinipon ng mga lalaki mula sa magkabilang team para kausapin sila para sa kanilang misyon. Sa labas, nagmamadali si Queen na harapin siya, habang si Vanza ay naghahatid ng madamdaming pananalita upang sumama sa kanila ang mga lalaki. Mabilis na tumaas ang tensyon na humahantong sa isang mainit na pisikal na paghaharap sa pagitan ng dalawang pinuno. Hindi nagatubiling ilabas ni Vanza ang kanyang galit kay Queen. Walang awa siyang inatake hanggang sa pumasok si Alex para makialam at paghiwalayin sila. Kasunod nito, si Van Zan ay nagsimulang mag-set out kasama ang kanyang pinagsamang puwersa na binubuo ng kanyang mga tauhan at ang mga draft mula sa koponan ni Queen. Nananatili silang determinado na tugisin at alisin ang nangingibabaw na lalaking dragon at wakasan ang paghahari nito sa mundo minsan at magpakailanman. Samantala, napansin ni Queen ang kanyang apprentice na si Jared na naghahanda na umalis kasama si Van Zan sinusubukan niyang hikayatin siyang manatili sa kastilyo dahil sa peligrosong haharapin nila sa misyon. Gayunpaman, malamig na tumugon si Jared at iginiit na hindi niya ama si Queen. Sumali siya sa hukbo at pumunta sa London para harapin ang lalaking dragon. Habang lumalalim ang gabi, madiskarteng inilalagay ni Queen ang mga buto ng dragon sa paligid ng bakuran ng kastilyo. Sinasabing kinasusuklaman ng mga dragon ang pabango ng kanilang mga namatay na kamag-anak at ito ay maaaring humadlang sa kanila sa lugar ng ilang sandali. Nakakagulat, nagpa siya si Jared na hindi sumali sa bagong hukbo at bumalik sa kastilyo. Sa ibang lugar, narating ni Vanzan at ng kanyang koponan ang isang kalapit na bayan na sinalanta ng mga pag-atake ng dragon. Ang kanilang landas ay naharang ng mga guho na pinipilit silang huminto. Si Alex sa kanyang helicopter ay inatasang mag-scout sa lugar para sa isang alternatibong ruta. Biglang sumabog ang isang pagsabog sa di kalayuan at mabilis na tinipon ni Vanza ang kanyang mga tauhan. Itinaas nila ang kanilang mga armas, naghahanda upang harapin ang banta. Gaya ng inaasahan, dumating agad ang mga dragon at inutusan ni Vanza ang kanyang mga tauhan na paputukan ang papalapit na nilalang. Ang hukbo ay nagpakawala ng maraming putok ng baril, ngunit ang dragon ay nilamon sila gamit ang bolang apoy nito sa loob ng ilang sandali. Napagtanto na walang paraan upang labanan sila, si Van Zan ay nagtago sa kanyang sasakyan upang protektahan ng sarili laban sa maapoy na pag-atake. Bumalik si Alex sa eksena at natuklasan si Van Zan bilang nag-iisang nakaligtas. Kinumpirman niya na ang lalaking dragon ang may pananagutan sa pag-atake at nangangamba na ito ngayon ay patungo na sa kastilyo. Pagkatapos, dumating ang dragon sa kanlungan at pinakawalan ng mapang wasap na maapoy na hininga nito. Mabilis na kumilos si Crady at inilikas ang lahat sa kaligtasan sa underground na bunker. Si Queen na nagmamadaling bumalik sa kastilyo ay nakita na ang kanilang kanlungan ay tinupok ng apoy. Sa panahon ng kaguluhan, si Crady ay nakulong sa apoy. Si Queen ay desperadong sinubukang iligtas siya, ngunit si Crady ay kalunos-lunos na sumuko sa apoy. Kasunod ng mga kalunos-lunos na pangyayari, sina Queen, Van Zan, at Alex ay pumunta sa London para bisitahin ang lalaking dragon. Natuklasan nila ang isang abandonadong bayan na sinakop ng daandaang babaeng dragon na ang isa ay nilalamon ng lalaking dragon dahil sa gutom. Biglang umungal ang lalaking dragon dahilan para magkalat sa takot ang mga babaeng dragon. Ang dragon na ay nananatiling nag-iisa at walang nagbabantay na nagbibigay sa tatlo ng perpektong pagkakataon upang maglunsad ng isang pag-atake. Si Queen, na pamilyar sa London mula sa kanyang pagkabata, ay ginagabayan ng kanyang koponan sa isang lugar ng konstruksyon. Pagkatapos ay inilatag ni Vanzan ang kanilang diskarte. Hahatiin nila ang kanilang mga puwersa upang akitin ang dragon sa pag-atake sa kanila at magpapaputok sila ng isang sumasabog na mga arrow na direkta sa bibig nito habang nagbubuga ito ng apoy. Mabilis silang nagtago at nananatiling handa na isagawa ang kanilang plano kapag lumipad pababa ang napakalaking nilalang. Maya-maya, dumating ang lalaking dragon at nakita niya si Queen sa lupa. Tinarget siya nito at binugahan ng apoy, ngunit makitid niyang iniiwasan ang pag-atake. Pagkatapos ay kumilo si Alex bilang pain at matagumpay na naakit ang dragon patungo sa tore ayon sa plano. Gayunpaman, mabilis na itinoon ng dragon ng atensyon nito kay Van Zan na sumusubok na magpatama ng sumasabog na arrow sa bibig nito ngunit hindi ito tumama. Ang nabigong pagtatangka na ito ay lalong nagpagalit sa dragon at nagpalabas siya ng dumadagundong na malakas na tunog. Napagtanto na wala na siyang bala, ginamit ni Van Zan ang kanyang battle axe bilang sandata. Pagkatapos ay tumalon siya sa dragon ng may determinasyon, ngunit nadaig siya ng dragon at nilamon siya ng buo. Samantala, napagtanto ni Queen na nalaglag niya ang mga sumasabog na arrow sa naunang pag-atake. Ang dragon ay patuloy na nagbubuga ng apoy sa buong paligid habang siya at si Alex ay namamahala upang makahanap ng isang bagong taguan bilang cover. Biglang, nakita ni Queen ang mga arrow malapit sa isang trap at tumakbo patungo dito, kasama ang dragon na sumusunod na malapit sa likuran niya sa isang mapangahas na hakbang. Itinapat ni Queen ang crossbow ng may katumpakan tulad ng paghahanda ng dragon na bumuga ng apoy. Pagkatapos ay inilabas niya ang arrow ng direkta sa lalamunan ng dragon na nagdulot ng isang malakas na pagsabog. Nakahinga sila ng maluwag habang pinapanood nila ang halimaw na tuluyang bumagsak. Ang pelikula ay nagtatapos kay Queen at Alex na bumalik sa kastilyo, determinadong lumikha ng isang ligtas na lugar malaya sa mga nakakatakot na mga dragon. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panonood.